Welcome guys sa aking YouTube channel, and for today's video turuan ko kayo kung paano mag-install ng Ubuntu sa inyong cellphone or any Linux, no? Pero sa ngayon guys, try natin yung Ubuntu. Pakita ko sa inyo. So ito lang guys, download nyo lang yung Android Nix sa Google Play Store nyo, no? Tapos open nyo na po yan. Yan, pagka-open nyo yan guys, step by step naman yan. So ito, click natin Linux, no? Tapos Ubuntu, tapos yung latest piliin natin. Tapos ito muna, yan. So automatic yan, nakapin na yung command guys, no? So, kailangan natin guys ng Termux. Ayan, Termux. Ayan. Ayan yung command. Yan natin pipaste yung command guys. Ayan guys, no? Paste natin. Ayan, tapos enter nyo lang. So ito guys, sobrang medyo matagal to, no guys? Depende sa internet nyo. Depende sa bilis na internet nyo. So hintayin nyo lang to guys hanggang sa matapos. Ayan, pabayaan nyo lang siyang ganyan. Tapos dito na tayo guys, na magsasalit kayo ng dito, language or keyboard language. Yan, pinili natin English US. Tapos dito naman guys, yung mismong region natin. So pinili ko siyempre yung Singapore. So dito next natin guys, no, instruction. Sabi niya guys, start BNC server, no? So kailangan natin guys ng BNC server. So yan yung BNC viewer, download natin yan. Yan, tapos open nyo na. Maaga. Next lang yan guys, no? And check natin to. Tapos allow lang. Tapos gawa tayo ng guys, ng connection. Dito sa connection guys, ito lang yung 127.0.0.1. Tapos yung port. Ayan, titingnan natin dito guys, no? Pagkatapos kasi ito yung lalabas. So 5901. Dun lang makikita guys yung port. Iba-iba kasi tayo ng port guys. So ito Ubuntu, kahit anong name pwede. So wag muna natin i-connect yan, no? Gawin natin guys, gawa tayo ng password daw. Ayan, provide tayo ng password. So dito nilagay ko 1, 2, 3, 4. Kasi yan guys, automatic mag-start yung BNC server, no? So yan, nandiyan na tayo sa BNC server. So pwede nyo kayo mag-start ulit natin guys, no? BNC server. Tapos okay nyo lang. Tapos yun, andun na ulit sa localhost. So yun guys, pwede na natin i-start yung natin, yung BNC server natin. Connect natin, tapos disable natin to. Okay, then ayun yung password guys. Ito na yung password kanina na pinrovide natin, nilagay natin doon. So ayan, remember password natin para hindi na tayo mag-password sa susunod. So yun lang guys, ganun lang kadali, no? Ayan na, nandito na tayo sa Ubuntu. Ayan guys, may tutorial dyan kung paano gagawin. Ayan guys, pwede kayo dyan guys, ipahalang yung cellphone nyo, tapos magkalit kayo ng keyboard mouse na Bluetooth. Ayan guys, ayan, no? Okay guys, napakadali lang. Sana masundan nyo tong video na to, and pag may katanungan guys, mag-comment lang kayo, and pa-subscribe na rin, and share like my videos. So yun lamang guys, maraming salamat. Sana nagustuhan nyo tong video na to.